Gusto ko. Akin. 이건 상남자스럽게 해야 될 것 같아요. 한 번만 다시 알려주세요. Okay, again. Gusto ko. Gusto ko. Oh, di ba? Talagang ang boses. Akin. Then, gusto ko akin ka lang. Okay. 제가 요새 또 이제 영화를 준비하고 있어요. Yeah. 그 영화에서 이제 상남자로 나오기 때문에. Yeah. 네. Okay, so alam niyo naman yung movie niya, di ba? He's shooting a movie right now. Anong title? Okay, so he wants to say that line like the character that he plays in the movie, okay? So ganito yun. Gusto ko, akin ka lang. Gusto ko akin ko lang.